One eternity later. So, ready na natin ang karne, ang patatas, depende na sa inyo kung paano nyo hiwain. Konti lang yung nilagay ko kasi yan lang ang meron sa amin available. Tapos, bawang, paminta, depende na rin sa inyo kung gaano karami. And then, soy, toyo. Ayan, so, ibabad na natin dito. Marinate na natin. Itong onions. Ayan. Yan yung paminta. Ayan. And then, yung toyo. Oh! Excited. Ayan. And then, haluin lang natin. So, guys, haluin ko na. Tapos, amazing people, itong pinagbabadan natin. So, lalagay natin yung brown sugar. Isang kutsara lang naman. Ayan. So, ilagay natin na. 1 hour later. So, ayan na. Tapos, lagay na natin yung patatas. Ayan. Tapos, hayaan lang natin. So, takpan na natin mga. A few moments later. So, guys, kumukulo na siya. Parang pwede na. So, lagay na natin yung isang kutsarang suka. Ayan, isang kutsara yan, guys. So, wag na natin siyang haluin, guys. Antayin na lang natin. In 3 minutes. Okay, sarado na natin. A little longer than a few minutes later. So, amazing people, luto na ang ating adobo.